Ito. Ang ganda rin ito. Ayun na, bebe. Look. Ganun mo lang siya. May ano ka na, pang shake ka na. Tapos automatic siyang Ito ay Kujidenso. 42. Pero ito, Skyworth. 32 lang. Inverter na rin siya. 32 for straight payment. Tapos, less 5% pa kasi naka-sale. Tapos may smart controller na rin siya. Ayan, sa mga yan. Meron na rin. Ayan, lagayan ng mga damit. Ano ba? Ayan. Tapos ito, may drawer siya dito. Ibuksan mo bebe yung drawer sa baba. Pang ano naman to, pang meat. Yan, dyan yung mga underwear. Lagayan ng karne. And Tsaka then, ng mga damit. cake. T-shirt. Dito pala yung mga underwear, socks. Bibili kami ng ano, cabinet. Ay, mura lang to, 32. Ito LG. 64. Buksan mo nga, bebe. Door indoor. Ay, yun yung ano, 3 doors. 3 doors, 4 doors. 4 doors. 3 lang. Oh. Hindi. 3 doors nga lang. 3 doors lang. Ayoko nga, no? 24 cubic, 64,000. Hindi. Dito pa yung mga simple lang. Ito, 31,000. 2 doors, ganyan. 54. Okay na ako dito. Okay na raw siya. Siya magbabayad eh. Okay na ito. Meron po siya mga function. Ito po yung mga function niya. Ang galing. Nila kung magic, visit ka. Ayan. Po. May apat na function po siya. Yung smart function po, ito po yung siya na yung mag-auto-adjust, depende sa laman ng web. Okay. So, pero pwede na siyang tawagin na artificial intelligence. Holiday po, ito po yung depende sa klima ng panahon. Halimbawa po, tanghaling tapat, so mas mainit ang area, mas mabilis nagpuproduce ng mas maraming Malamig. ulan. Okay. Meron din tayo tatawag na turbo. Kung tawagin. Super cool, ito yung mas pinapalamig dyan ng mas mabilis yung free. Super freeze naman po, ito naman po yung mas papalamigyan niya yung freezer. Yung freezer yung nasa baba. Pagdating naman po sa room, ito yung pag-indicate kung anong temperature po yung babaguhin nyo. It's either na fridge or freezer. Once na pinindot mo yan, magbiblink po yung nasa baba. Ito po yung negative 25, yung sa freezer po. Yan sa baba. Opo. Okay. Pipindutin mo lang yung temperature para baguhin siya. Ito naman po yung ano, pwede mo siyang i-off yung sa fridge. Mas mababa po, mas malamig. Okay. Hanggang negative 2 po. Dito naman sa freezer po, ang pinakamababa natin is 15. Okay. Soft touch lang po ito, mama. Okay. Huwag siyang masyadong mag-blend. Malas sa mo. Yan. So, pag na-receive nyo po yung item, pagdating sa bahay, ganito po yung set yung temperature. Negative 15. Opo, at saka ito po, sa taas. Itong 2, dito yan. Sa fridge po. Sa fridge. Etong Sa baba, freezer. sa freezer. Ang pagdating po ng item, huwag agad gagamitin. 5 hours po napahinga o at least kinabukasan na. Okay. Tapos, after 5 hours po, 2 hours na walang laman, maximum thermostat. Warranty niya. 2 years po home service, parts and labor, 5 years po sa compressor. Anong free nito? May free groceries na ba to? Wala sir. Walang laman? Ayan, super Ayan. free. Ilalagay namin dito, puro tubig lang. Ito lang yung mga freebies siya sir. Yun pala eh. Ito yung pangarap kong ano eh. Ang gawa ng tube ice eh. Maganda ba itong glass na pa kuya? Yes po, one of the best brand. Wow! May quality control naman po sa appliance, so hindi siya makapasok ito in case na hindi siya quality. Bagay ako. Saka ang mura niya eh.
Naka-special promotion lang po talaga siya sir, kaya siya mura. Ano bang regular price niya? 45,590 po. Ay, ayun o. Look. Ito. Focus mo dito. Yan. Okay. So, halos yung pareho lang na. Dito yung kanyang freezer. Wala yan kasi sa condenser. Apo. Okay, sige. Nabayaran na ba? Ito po, bibigyan ko na po sa inyo yung document. Hindi pa nababayaran. Actually, pag-iisipan pa namin ko yun. Okay lang po. Ay, joke lang. Hindi pa pala bayad eh. Kung bibili kayo ng ganitong unit, kapag dineliver, hindi nyo muna pwedeng isaksak. Kailangan nyo muna mag-antay ng 5 hours bago nyo isaksak. So ito, 5 oras na ang nakalipas nung dineliver. Nakasaksak na siya. Sinaksak na namin sa outlet. Ayan. Explain ko lang ulit yung kanyang functions. So meron siyang 4 na pindutan dito. Yung room, temperature, function, 3S, unlock. Okay? And then, meron ditong 2 indicator sa taas. Itong nasa taas, yan yung temperature para dito sa fridge, yung compartment sa taas. And then, itong nasa baba, yung -23, yan naman yung temperature dito sa ating freezer. Yan, 2 compartment, drawer sa baba. So, dahil kakasaksak lang natin, kailangan natin siya i-set up sa pinakamalamig na temperature or maximum thermostat. Para gawin yon, yan, lumabas na naman yung indicator. I-unlock muna natin. Press and hold ng 3 seconds. Mamawala yung lock icon. Pindutin natin yung room. Kailangan mag-blink yung nasa taas. Ayan. Pindutin ko yung temperature. Set ko siya sa... Oops, sumobra. Dahan-dahan lang. Kailangan nasa 02. Ayan. And then, pindutin ko ulit yung isa pa. Yung room. Mag-blink yung sa baba. Pindutin ko yung temperature. Kailangan mapunta siya sa -15 degrees. Ayan na. Naka-setup na siya sa kanyang maximum thermostat. So, ganito lang yung setup niya for the next 2 hours. At kailangan yung ref walang laman. And then, after 2 hours, pwede nyo nang lagyan ng laman. Lalagyan na natin ng laman actually. And then, papalitan natin yung settings niyan. After 2 hours, mga bossing, nilagyan na namin ng laman. Actually, more than 2 hours na eh. May laman na to, nilagyan na namin. Babaguhin na natin yung settings nito. Pwede na natin gamitin yung kanyang artificial intelligence, which is siya na yung mag-a-adjust. Depende sa laman ng ref. Kung marami, lalamigan niya pa. Kung sakto lang, basta yung ref na yung mag-a-adjust ng tamang temperature. Depende sa laman ng ref. So, pindutin ko lang to. 3 seconds to unlock. Ayan, and then pindutin ko yung function. Ayan, smart. So, siya na yung kusang mag-a-adjust. Ayan, binago niya kagad yung temperature. 06 dito sa fridge, -18 dito sa freezer. So, balikan natin after siguro 1 hour. Tingnan natin kung gaano nakalamig sa loob. After 1 hour, mga bossing, malamig na siya. Ayan, may laman na. Nakapa. Mga hinuli doon. Kaya katawa-tawa raw ang Napakaluwag pa. Yan lang yung mga laman ng aming ref. Hindi pa namin napupuno kasi in the next or this weekend pupunta kami ng Boracay. So hindi namin kailangan lagyan ng maraming laman. For now, yan lang muna ang laman ng aming ref. Yan. Marami pang space kasi malaki to eh. Marami pa kayong pwedeng paglagyan. So dito, yung mga fruits. Dito, mga vegetables. Then syempre mga water. Diyan.
Malaki yung space. And then sa freezer, ayan. Nag-yellow na kagad mga bossing, oh. Dito namin nilagay yung mga tube ice. And then, pwede nyo pang tanggalin to. Ayan, oh. Ewan ko kung nakikita nyo sa camera. Kitang-kita sana yung lamig. Ayan, oh. Ganyan siya kalamig. Dito, pwede kayo maglagay ng mga ice cream. Ayan, may mga frozen na fruits kami. Para pag nagsishake si Mrs. Malaki pa, oh. Marami pang pwedeng lagyan. And then, sa pinakababa, dito namin nilagay yung mga meat. Ayan. So, may dalawang compartments. Dito mga isda siguro. Ayan, mga meat. Diyan siya. Ayan. And then, hindi muna namin tinanggal yung mga stickers. Ayan. Kasi, 7 days kapag may problema tong ref na to, papalitan nila ng bago. So, hindi muna namin tinanggal yan. And then, yung warranty niya is labor and parts, 2 years. So, pag nasira, 2 years or within 2 years, home service yan. Wala kayong babayaran, aayusin nila yan. And then, 5 years warranty sa compressor. So, dahil brand new naman to, hindi naman kami nagwo-worry na masisira kagad kasi nga merong warranty. Mura na tong ref na to mga bossing kasi yung mga old style na ref na nakita namin doon, yung mga 2-door, nagre-range din ng 30,000. Ito, ang tawag dito is French door. Meron siyang 2 pinto sa ibabaw and then 2 drawers sa baba. Yun yung kanyang freezer. 30,000 plus lang yung binayaran namin including the shipping fee. So, ang regular price niya is, how much yung regular price, bebe? 45,000. 45,000, sakto? Hindi. May ano pa yan? Miscellaneous. 45,500 and then, naka-special promo to sa SM Taytay namin binili. Sana kung pupunta kayo, meron pa. Meron siyang 13,000 na discount. Bali, 32,000 yan, yung special discounted price niya. And dahil nabili namin yan na 3-day sale, may additional 5% pa kami. So, ang total na binayaran namin is, how much, bebe? 31,600. 31,600 including the delivery fee. Kasi 600 pesos yung kanyang delivery fee. Murang-mura na to. Napakaganda, napaka-classy. Kitang-kita nyo naman, yan tinatawag na yayamanin ref. Di ba? Yayamanin siya, oh. Kahit hindi mayaman, magmumukhang mayaman pag ito yung ref. Dito na namin tatapusin tong vlog na to. Bago kami magpaalam, may sasabihin ng aking misis. Don't forget to like, share, and subscribe to this video. Have a good day. Bye!